What's going on guys? Don is here and today gagawa tayo ng DIY Doweling Jig. And usually ginagamit dun sa Doweling Jig is drill press para straight ang hole natin. Pero kahit eto ngayon, kahit handheld drill lang, siguradong magagawa mo ito. So ito ngayon yung mga materials lang na gagamitin natin. Yung scrap lang na plywood. Tapos may kinatahong acrylic dito. And then ito magiging collar natin, yung tube. Nakuha ko lang to sa hanger yata to, pero kung may makukuha kayo mas matibay, mas maganda. Ngayon ang gagawin natin, mamark natin yung gitna. Ngayon na set ko na to kung saan yung gitna niya. Ngayon pagdudugtungin lang natin yon. Yung kailangan ito precise mo magawa yung linya na to kasi mamaya magbe-base tayo dyan eh. Ito yung ibabaw. Line dito, line dito. Ibabaw. And then pag na-mark mo na siya, na-connect mo na, magmamark naman natin tayo dito sa gitna. Gagamitin nating reference tong ibabaw. And meron na tayo ngayon sa magkabila na pag-drill ng point. So ngayon bubutasan na natin siya sa magkabila. Bali ang gagawin lang is huwag natin siyang bubutasan ng diretso, lang halfway lang, para pareho natin siyang bubutasan para yung entry niya tsaka exit pareho lang ng location. So eto, unti-unti palalakihin na lang natin yung butas niya hanggang sa kumasya tong tube. Parang nasa mga 10mm to eh. So ito, nabutasan na natin and I'm pretty sure hindi to 90 degrees. Close pero hindi pa rin. Pero syempre mas maganda kung 90 degrees siya. Pero close to 90, okay na yun sa gagawin nating jig na to. So ngayon papasok na natin tong tube. Kung ganito rin gagamitin mo plywood, kailangan pag masyado masikip, ipitin mo siya sa gilid para hindi siya mag-split. So dito naman tayo ngayon sa acrylic. Mag-scribe muna tayo ng line, tapos lagyan natin ng pentel pen. Then after that, itong linya na to, yung reference line natin para ipatong tong mark na to. Yung gagamitan ko lang ng super glue muna bago ko i-screw para hindi gumalaw. And then after it dries, magdidrill na tayo ng butas, then counter para sa screw. Yun, eto na. Pero ang pinaka-importante dito, kailangan may label. A and B.
Yan, syempre ang pinaka-importante sa lahat, yung demonstration kung gumagana ba to. Yan na tayo ditong scrap na pagtetestingan natin. Yan the way it works. Kaya may A and B yan. Kailangan huwag tayong mawawala. Lalagyan natin ng mark. This will be the B side and A side. Ngayon magmamark tayo kung saan natin lalagay yung dowel. And let's say dito, no? Ngayon dahil ito yung B, ito natin tatapat yung B. Kailangan ma-line up natin to perfectly yung mark na ginawa. So naglagay na lang ako ng tape para alam kung gaano kalalim. Then after that, yung A side naman. Subukan na natin kung sakto na. So guys, paliwanag ko lang kung bakit kahit hindi 90 degrees to, hindi perfect yung butas na nagawa ko dito. Pero perfect pa rin yung alignment pag ginamit mo na yung dowel sa kanya. Kasi the way it works, kaya may A and B yan. Kung halimbawang nakaganito, exaggerate ko lang ng konti. Kung sakaling yung butas natin medyo nakahalang, yung dowel nakaganon din pareho yan kasi sa magkabila natin siya binutasan kaya may A and B. Ngayon kahit hindi, kung 90 degrees, kahit isang side lang wala na tong B, kahit A lang, perfect na yung alignment niya. Pero dahil hindi nga perfect yung alignment nung hole ko, yun naisip ko meron siyang A and B, kaya yung entry nito pag ganito. Ngayon pagka dito ka naman bumutas, pakaliwa naman siya, kaya pag yung dowel kinonek mo, ayos pa rin ang magiging resulta. Naka-align pa rin siya. Well guys, yun lang. Madali lang gawin lalo na sa mga baguhan, kahit wala kang drill press at hindi precise yung pagkabutas mo. Pero yung result ay precise naman magagawa. Hindi katulad nitong yung una kong DIY Doweling Jig na adjustable. This requires precision kasi sa isang side ka lang gagamit ng mag-e-entry ng butas. Kaya yun lang. Sana nagustuhan nyo and thanks for watching.